Tila nawala ang tapang ni Ron Suwan, aka Boy Tapang, matapos i-terminate o burahin ng YouTube ang channel nito. Ito ay sa kadahilan ng nilabag umano ng vlogger na si Boy Tapang ang YouTube community guidelines. Matatandaan na itampok ang istorya ng buhay ni Boy Tapang sa sikat na programa ng GMA7 na Kapuso Mo Jessica Soho o KMJS. Pasintabi lang po sa mga kumakain. Ang content kasi ng nasabing vlogger sa kanyang YouTube channel ay ang pagkain ng di pangkaraniwang pagkain o ang pagkain ng exotic foods. Kumakain din ito ng mga buhay na ipis, palaka, paniki, maliliit na daga at maging ang mga dumi ng aso at pusa. Ayon sa kanya, ginagawa lamang niya ito para matupad ang kanyang pangarap na makatulong sa kanyang pamilya. Matapos nga ang nakakalungkot na pangyayari nito kay Boy Tapang, ay naglabas ito ng sama ng loob sa kanyang Facebook page. Narito ang kanyang post. Ito yung pinakamasakit sa lahat. Yung pangarap ko makatulong sa pamilya ko at sa mga tao na wala lahat. Di ko alam ano gagawin ko kundi umiyak at tanggapin na lang na wala na talaga yung channel ko. Yung pera ko nakita ko sa YouTube na umabot ng 300,000 pesos na hindi ko pa nakuha. Napakasakit isipin. Lahat yun para sa pamilya ko. Kaya tagal kong inantay makuha yon. Tiniis ko almost 5 months pero ito na yung nabalitaan ko. Nabura na yung channel ko. Napakasakit talaga tanggapin. Tiniis ko lahat para sa pamilya ko para mabigyang magandang buhay sila. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dyan. Kasabay ng pahayag ng ito, ay pinost din niyang screenshot ng email mula sa YouTube channel nito at ito ang tungkol sa pag-terminate sa kanyang YouTube channel. Ayon dito, ay na-issuehan siya ng ikatlong strike ng YouTube sa kanyang video na ASMR Eating Banana Worm. Ayon pa sa mensahe sa kanya, ay kailangan umanong tanggalin o burahin ang kanyang channel dahil sa paglabag nito sa ilang mga guidelines. Hindi nga napigilang umiyak ng vlogger na si Boy Tapang matapos ngang mabalitaan na pangyayari nito sa kanyang channel. Makikitang nag-live ito habang umiinom ng alak at nagpapasalamat sa kanyang mga solid na taga-suporta. Makalipas ang 2 oras, ay in-upload naman ito ang isang video kung saan ay hindi na nga nito napigilan pa ang kanyang pag-iyak. Nakakalungkot man ang sinapit ng YouTube career ni Boy Tapang at kahit buwis-buhay pa ang kanyang mga content para lamang makatulong sa kanyang pamilya, ay hindi naman maikakaila na minsan na rin siya nakapagbigay ng saya sa ilang mga tao dahil dito. Ano masabi niyo sa nakakalungkot na balitang ito kay Boy Tapang video?